Ito na naman ang panibagong musika na magbibigay misahe para may ma-inspira na sumaludo pumakat sa alpa makipag-isa at hindi nagpatangay sa kung ano man ang balakid na natiling matatag di bumitaw sa pagkakapital pakaparo pagkat na siyang isinigaw di nababawasan pagkus may lumilitaw kapamilya kapatid na kahit na sino man kayo ang simbolo magbibigay sa handaan kabutihan karunungan kalakasan ng loob maraming humadang at nais magpataob maraming katanungan na sa alpa ang sagot sama-sama kapit-kisig at huwag ka nang bibitaw alpa kaparulong liban laging isigaw sama-sama kapit-kisig at huwag ka nang bibitaw alpa kaparulong liban laging isigaw. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Akala ko dahil ay hanggang doon na lang na mawala na ang liwanag na sinusundan mangilan-ngilan na lang ang kasama sa paglibot patuloy di na dumadami na kapatid na nakalimot at hindi ako papayag na tuloy ang mapag-iwanan kaya muli natin ipakita pinamatatag na kapatiran gano'ng kakitid ang daan ang kaya natin lusutan nakalagpas sa kaparangan na tayo nagtulungan ang bawat paso sa aking braso ang sa aking naganda bawat palo sa aking hita ay matibay na laga hinubog sa pangungutya manid na ang pandama dinakitaan ng panghihina sa tuwing kami ay sama-sama bawat payo na iniwan na sa amin nagtanda maabot tayo ng dekada ng lahat ay hininda sa bagong mundo na pagutos na tayo mga tutukan iniila pababa pero tuloy sa paglipad. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Alpakaparo, hindi na tayo matatapos hindi pa patangay sa mga parating na agos na sa kanilang kamay ang mga nagsisilbing tatak dahil ito ang simpulong hindi magwawatak-watak ating patatagin ang binuo na samahan na di kayang ibagin na kahit sino pa man hindi na tagang alpakaparo na hindi basta grupo na nagiging simbolo ng pagtulong sa mga tao at hindi lang yan may aral ka pang mapupulot na kabutihan sa lahat at hindi masama ang dulot gaano man kalayo ang kailangan lakbayin ang kanilang pinanggalingan ay lilingunin pa rin kaya kung ikay palaging malungkot at balisa halik ka na sa alpakaparo ikay makiisa sama-sama kapit-kisig at wala nang bibitaw alpakaparo long liban laging isigaw. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon. Ako, kapatiran na tinuring na pamilya hindi nag-iwan na kahit anumang problema naging matibay pa kami sa mga nagdaang taon respetado ang pangalan ng lehitimo dragon.